Nung kasarap. Kayo ko sa harap. Hagdanan mo yun. One. Wait lang. Oh my God! Oh, yun ka na. Sure ka? Di tamaan. My God. Ay na! Kuya, kasya ba ako dito? Di kayo lulusot ako. Hindi, umupo ka muna. Ibigay sa tamang instruction. Yung paa mo dito. Straight legs. Sige, straight legs. Tapos ang pit mo dito. Sige, punta mo doon pit mo. Sumunod ka lang sa akin. Kailangan din nakasayag ang pit. Sabay iga. Iga. O, di ba? Ma'am, sa iyo ma'am, angat po natin yung pit natin doon. Diba? Sabay Indian seat. Alam mo Indian seat? Yun. Okay. Hindi ah. Angat pa yung pit mo doon. Angat pa. Babagsak yan. Ano? Oh my God!